Wala nang intro-intro. Hindi rin basta-basta bibig yun. Gawa ng napakalaki. Parang kakasya yung braso ng tao. Ganun yung nakalagay sa description. Kinamot-kamot niya yung mata niya. Baka kasi namamalikmata lang siya. Pagtapos niyang kumamot, wala na yung mga yun. Ang sabi ng tatay nila, "Tara na, umalis na yung mga balbal." Matapos yun, akala nila uuwi na. Nang magsalita ang tatay nila ng meron siyang pupuntahang bahay sa bayan. Nasa malapit lang naman yon. Samahan muna siya. Meron lang siyang gustong kumpirmahin. Nung nasa bahay-bahay na sila, may inikutang maliit na bahay itong tatay nila. Tapos, para itong merong pinapakinggan. Maya-maya pa, bumalik ito sa kanila ng nakangiti at niyaya na silang umuwi. Lumilingon-lingon itong nanay ni Ronron doon sa bahay. Nakita niyang may matandang babae ang tumatakbo at nagsisisigaw ito ng tulong, tulong. Ang sabi ng tatay nila sa kanila, "Ayos na, bawi na tayo." Yun pala yun, yung manggagamot na pumatay sa nanay nila. Pinatay na nitong tatay niya. Kaso lang, hindi sila kumpirmado kung patay na ba talaga o nag-aagaw buhay lang. Nung naglalakad na sila palabas ng bayan, tinanong nila yung tatay nila kung ano bang nangyari. Sino ba yung pinuntahan nila? Tsaka, anong nakabawi na tayo? Hindi nga sila nagkamali ng iniisip. Sagot ng tatay nila, napatay na niya yung manggagamot na pumatay sa nanay nila. At yung nanay naman ni Udo na nagtangkang pasukin yung lamayan ng nanay nila, napatay niya na din. Tsaka, kampante na siyang walang makakalapit sa puntod ng asawa niya. Dahil sa mga iniwan niyang bantay doon. Yung mga balbal na nagmamasid sa bangkay ng asawa niya, lilipat na ngayon doon sa bangkay ng manggagamot. Maghihintay na lang yung mga balbal kung kailan ililibing ito. Tsaka nila bubungkalin ulit para kainin yung bangkay at hindi makatawid yung kaluluwa niya. Dagdag pa nito, umaayon lahat sa plano niya at gusto niyang mangyari. Silang magkakapatid, nagtitinginan lang. Malay ba nilang totoo yung sinasabi ng tatay nila o meron lang namumuong mga guni-guni sa isipan nito? Nung nasa bahay na sila, agad-agad itong pumasok sa kwarto, nagkulong at naririnig nilang umiiyak-iyak. Hindi na lang nila inistorbo, baka kasi hindi pa rin tapos yung sakit na nararamdaman niya. Lumipas ang buong araw na tahimik yung bahay nila. Hanggang sa lumabas yung tatay nila sa kwarto para maghapunan. Medyo nabuhayan na sila kasi mukhang okay na yung tatay nila eh. Kalmado na ang itsura nito. Habang kumakain sila, napatingin itong nanay ni Ronron sa bahay ng ate niya. Walang tao doon, di ba? Kasi nga, nasa barangay si Udo at yung ate niya. Pansin niya na may mga tumatakbo-takbo sa labas. Gawa ng medyo madilim na nun, hindi niya makita kung tao ba o namamalikmata lang siya. Hindi na lang niya pinansin. Diretso lang siya sa pagkain. Maya-maya pa, napatingin siya ulit. Ang dami ng tumatakbo. Tapos kahit magkamot siya ng mata, nakikita niya pa rin. Sinumbong na niya sa tatay niya. Ang sabi niya, "Tay, ang daming tao sa labas ng bahay nila ate oh." Paglingon ng tatay niya,
Napaatras ito tapos napamura. Ang sabi niya, kunin yung kandilang itim niya sa kwarto. Agad-agad tumakbo itong nanay ni Ronron para kunin yung kandila. Pagpasok niya sa kwarto ng tatay niya, bigla siyang nanigas. Tapos sumikip yung paghinga niya. Yung lalamunan niya, biglang natuyo tapos hindi siya makalunok ng laway. Gusto niyang tawagin yung tatay niya kaso hindi siya makapagsalita. Paglingon niya sa bintana kung saan nila nakita yung binatilyo noon, meron siyang nakitang matandang nakabelo. Kulo-kulubot yung balat. Halos magliwanag yung mukha nito gawa ng sobrang putla na. Nakatitig yun sa kanya habang meron itong sinasambit-sambit. Hindi niya marinig. Ang tanging naririnig niya lang nung oras na yon, yung parang flatline sa ospital, yung masakit sa tenga. Maya-maya pa, dahang-dahang tumatayo yung matanda sa bintana habang nakaturo sa kanya at tuloy pa rin ito sa pag-usal. Saksing buhay ang nanay ni Ronron nang bigla itong tumalsik papalabas ng bahay nila. Parang nalukot yung mukha nun, tapos sakit na sakit siya sa kung anumang tumama sa kanya. Nung nakita niya yon, dahan-dahan na siyang nakagalaw. Kaso lang, bumigay na yung tuhod niya. Napaupo na lang siya bigla. Nakita niyang tumatakbo yung tatay niya papunta sa bintana habang may mga hinahagis-hagis itong kung ano-ano. Madilim kasi kaya hindi niya napansin kung ano yon. Agad-agad sinarado ng tatay niya yung bintana. Inutusan niya lahat ng anak niya na isarado lahat ng bintana at pintuan nila. Pagpunta sa likod nung isa niyang anak na lalaki para isarado yung bintana doon, nagsisisigaw ito na takot na takot. Ang sabi niya, "Tay! Tay! May malaking baboy sa bintana!" Doon naman pumunta yung tatay nila para bugawin yon. Nung medyo nahimasmasa na itong nanay ni Ronron, inabot na niya yung kandila sa tatay niya. Ang sabi nito, lahat sila sa gitna lang ng bahay. Huwag nilang intindihin yung mga naririnig nila sa labas. Ang kabilin-bilinan niya sa dalawang anak niya na lalaki, hawakan yung nanay ni Ronron. Tinanong nila yung tatay nila kung saan ito pupunta. Ang sabi niya, doon siya sa kwarto nila. Isasarado niya yung pintuan nun. May gagawin lang siyang orasyon para tantanan na sila ng mga aswang. Nung tumakbo ito papasok sa kwarto, nahulog yung nakasuksok sa kanyang kutsilyo. Nakita yon ng nanay ni Ronron. Agad-agad pinulot ito ng tatay niya at pumasok na sa loob. Ito na. Yung naririnig nila sa labas ng bahay nila. Talagang hindi makatao. Isipin nyo na yung pinaka nakakatakot na narinig nyong tunog buong buhay nyo. Hinding-hindi nito matutumbasan yung nakakatakot na narinig nilang magkakapatid nung oras na yon. Ungol ng aso, iyak ng matanda, kalmot sa mga dingding nila, tawa ng baliw, pagyugyog sa bahay nila, at kung ano-ano pang nakakalaso ng isip. Pero itong nanay ni Ronron nakakarinig ng napakagandang boses na kumakanta. Ang sabi pa ng nanay ni Ronron, para itong kanta na nag-e-echo sa tenga niya. Tapos humuhuni na para siyang pinapatulog. Walang maikukumparang tunog doon. Duda niya pa, diwata yun na kumakanta.
Kusa siyang tumayo at naglakad papunta sa pintuan nila. Kung naaalala niyo yung bintana kung saan niya nakita yung nanay niya, doon sa parteng yun, nakita na naman niya yung nanay niya. Pero maayos na ang itsura nito. Habang nakalutang to, niyayaya siyang lumabas. Laking pasasalamat na lang niya dahil ando doon yung mga kapatid niya. Kung wala sila, malamang sa malamang, nakuha na siya ng mga nilalang na yon na gumagamit sa imahe ng nanay niya. Bumalik lang siya sa wisyo nung buhusan siya ng malamig na tubig ng kapatid niya. Tapos pinagsasasampal siya nito. Ang sabi sa kanya, huwag na siyang lumapit sa pinto o bintana. Hindi ba niya naririnig yung nasa labas? Maya-maya pa, biglang tumahimik yung nasa paligid nila. Pero lahat ng ingay nalipat doon sa kwarto kung nasaan yung tatay nila. Siyempre nag-alala sila. Baka mamaya mapasok yung tatay nila doon eh. Nagtatangka na silang buksan yung pintuan. Nung itutulak na sana ito ng isa niyang kapatid na lalaki, paglapat ng palad niya sa pintuan, napaatras siya. Ang sabi niya, "Ah! Ang init! Sobrang init ng pintuan!" Hinawakan ito ng nanay ni Ronron. Pero napakalamig nito. Parang bloke yun ng yelo. Nilapit niya yung tenga niya para pakinggan kung nasa maayos lang ba yung tatay niya. Doon narinig nitong nanay ni Ronron na marami itong kinakausap at para bang nagmamakaawa siya. Hindi niya ito maintindihan gawa ng ibang lengguwahe yon. Yun na yung una't huli siyang nakarinig ng ganong klase ng lengguwahe. Parang mga salita na walang vowel. Basta sobrang weirdo sa pandinig. Ang malinaw lang sa kanya, umiiyak yung tatay niya habang merong sinasabi sa mga kausap nito. Yung mga boses ng kausap ng tatay niya, iba-iba rin. May matinis, magaspang, malaki, malumanay. Isipin nyo, ilang segundo niya lang dinikit yung tenga niya doon. Pero pakiramdam niya, halos isang buong araw na siyang nakikinig. Nagtataka yung mga kapatid niya sa kanya kasi hindi siya napapaso sa pintuan. Kapag sila yung humahawak, sobrang init nun. Para hindi na mag-isip yung mga kapatid niya at makampante na rin sila, sinabi niya sa mga ito na ayos lang si tatay. Huwag na kayong mag-alala. Nung sinabi niya yan, naghintay na lang sila sa labas. Ganun pa rin. May mga ingay pa rin silang naririnig sa labas. Pero lahat yun, nasa bandang kwarto na ng tatay nila. Dahan-dahang humuhupa yung ingay sa labas. Hanggang sa binuksan na ng tatay nila yung kwarto at lumabas ito. Ang sabi lang nito sa kanila, tapos na. Hindi na sila babalik. Nakahinga ng maluwag yung magkakapatid. Tapos tinatanong nila yung tatay nila kung ano bang ginawa nito. Pero tulala lang siya. Ang sabi lang niya, matulog na lang sila. Habang naglalatag na sila ng mahihigaan, napansin itong nanay ni Ronro na merong benda yung kamay ng tatay niya. Parang punit na tela tapos pulang-pula yung kulay. Lumapit siya sa tatay niya, tapos pabulong siyang nagtanong dito. "Tay, ano yung nasa kamay mo?" Tinapik-tapik lang siya ng tatay niya, pero hindi pa rin ito sumasagot. Nung oras na ng tulugan,
Inoobserbahan pa rin ng nanay ni Ronron yung tatay niya. Tumitingin-tingin ito sa kanila na tila ba nag-aabang kung tulog na silang lahat. Mga ilang oras ang lumipas. Lumabas ito ng bahay. Dahang-dahang sumilip sa bintana yung nanay ni Ronron para tingnan kung saan pupunta yung tatay nila. Nakita niyang pumunta yon sa lupain na napaggigitnaan ng bahay nila at ng bahay ng ate nila. Tapos bigla itong lumuhod. Nung una, nakayuko lang ito. Maya-maya pa, nakikita niyang humahagulgol na naman ito sa pag-iyak. Nakatingala na din siya at may mga kinakausap na. Ayon dito sa nanay ni Ronron, sagad yung pagtingala ng tatay niya. Parang sobrang laki nung kinakausap niya. Inangat niya yung kamay niyang may sugat. Tapos inalis niya yung telang nakapalupot doon. Yun na. Doon na nakita nitong nanay ni Ronron yung kinakausap ng tatay niya. Paglalarawan niya, para itong malaking pugita na kutis kahoy. Tapos marami itong iba't ibang korte ng galamay. May patulis, pabilog, pahalang, basta iba-iba. Tapos lahat yon may mga matang kumukurap-kurap. Hindi niya makita ang mukha nito, gawa ng sobrang laki nun. Inaalog-alog nito yung kamay ng tatay niya nang bigla na lang itong nawala. Yung tatay niya, dire-diretso pa rin sa pag-iyak. Gusto niyang lapitan kaso natatakot siya. Iba yung pakiramdam sa labas. Parang may malaking harang na hindi nakikita. Ilang minuto ang lumipas. Bumalik na yung tatay nila sa bahay. Siya naman nagtulog-tulugan. Habang umiinom ng tubig yung tatay niya, pagsilip niya, nagkatitigan sila nito ng sabay. Natawa na lang yung tatay niya sa kanya. Tinanong siya kung kanina pa ba siya nakatingin. Ang sabi niya, oo. Sabay tanong ng, ano yung nasa labas, tay? Sino yun? Ang sabi ng tatay niya, espiritu ng mga ninuno nila. Kaya sila nandoon. Gawa ng tapos na lahat ng hiniling niya at sinusundo na siya. Yung nanay ni Ronron, parang binuhusan ng tubig na punong-puno ng yelo. Nung narinig niya yung sinabi ng tatay niya na sinusundo na siya, biglang pumatak ang luha sa mga mata nitong nanay ni Ronron. Hindi niya alam kung lungkot, awa, o takot ba yung nararamdaman niya. Basta, sobrang bigat ng nararamdaman niya nung mga oras na yon. Niyakap niya yung tatay niya habang umiiyak siya. Hinihimas-himas lang nito yung ulo niya nang sinabi nitong, ubos na yung luha ko, anak. Ubos na. Doon lang nakaramdam ng antok yung nanay ni Ronron at tuluyan na siyang nakatulog. Kinaumagahan, nakita niyang normal na kumikilos lahat ng tao sa bahay nila. Ultimo yung tatay niya, nagbubungkal pa nga ng lupa eh. Ang naisip niya, sana panaginip lang yung kagabi. Hinayaan na lang niya yung mga nangyari kagabi at ni pag-ungkat doon, hindi na din niya ginawa. Mga bandang hapon na nung araw na yon, dumating sa bahay nila yung ate nila. Tulala ito at hindi makausap ng maayos.
Sabog-sabog pa yung buhok. Akala mo nagulpi. Tinatanong nila kung anong problema. Anong nangyari kay Udo? Nung nahimasmasan na itong ate nila, nagkwento siya. Nung sumama siya sa libing ng nanay nila, iniwan niya yon sa barangay. Tapos pagbalik niya ng barangay, wala na doon si Udo. Sinundo ng ate nito. Tapos pinuntahan niya yon sa bahay nila. Kaso, pagdating niya doon, ang sabi ng mag-anak sa kanya, patay na si Udo. Hinahanap niya yung bangkay pero ayaw itong ipakita sa kanya ng mag-anak. Ang sabi niya, yung anak na lang niya. Baka pwede niyang makita. Pinandilatan siya ng mata ng tatay ni Udo. Ang sabi, lumayas na siya doon kung ayaw niyang sumunod sa asawa niya. Ano bang laban ng ate niya sa mga yon, di ba? Kaya naglakad na lang siya pabalik ng barangay para makapagpahinga. Matapos yun, naglakad na siya pauwi sa kanila. Nung narinig ito lahat ng tatay nila, halos bagsakan siya ng langit at lupa dahil sa nararamdaman niya. Tanggap na niya na wala na yung apo niya at napakalaki ng posibilidad na ipamana dito yung lahi nila ng pagiging aswang. Buong araw tahimik yung bahay nila. Niwala ngang kumain gawa ng lahat sila walang gana. Lumipas pa ang mga linggo, buwan, wala na talaga. Hindi na bumalik si Udo at yung anak ng ate nila. Unti-unti na rin nila itong natatanggap. Wala naman silang magagawa eh. Hanggang sumapit na ang gabi ng paniningil. Habang sabay-sabay silang naghahapunan, tahimik lang silang kumakain. Nang may narinig sila sa labas na parang kalapate. Pinabayaan lang nila. Baka ibon lang na naipit o kung ano. Maya-maya pa, palakas ng palakas yung tunog. Sabi ng tatay nila, hindi kalapate yan. Sumilip sila sa bintana pero wala naman silang nakikita. Buong gabi yun tumutunog sa bahay nila. Nang maalimpungatan itong nanay ni Ronron ng madaling araw, nakita niyang umiiyak yung ate niya. Tinanong niya kung bakit. Ang sabi nito sa kanya, nakita niya yung anak niya at si Udo. Ang tanong ng nanay ni Ronron, saan? Sa panaginip ba? Umiiling-iling lang yung ate niya, pero hindi ito nagsasalita. Hanggang sa itinuro nito yung bintana sa kusina nila. Kitang-kita nitong nanay ni Ronron yung liwanag ng mukha ni Udo. Walang emosyon ang mukha nitong nakatingin sa kanya at dahan-dahan din itong nawala. Maya-maya pa, may narinig silang akala nila si Udo, kaya nakampante na sila at bumalik na lang sa pagtulog. Anong oras pa lang kasi nun eh. Kinaumagahan, yung tatay nila nakahiga pa rin. Iniisip nila, baka nagbabawi lang ng lakas nila. Pero, tanghaling tapat na, nakahiga pa rin. Nilapitan na nila ito para gisingin kasi kakain na din eh. Kaso lang, wala na. Nakanganga na lang ito at wala nang hininga na lumalabas. Pinipilit nila itong gisingin pero ayaw na talaga.
Binalot ng lungkot ang buong pamilya nila nun. Hindi nila alam kung saan sila magsisimula. Wala ring iniwang bilin sa kanila yung tatay nila. Kung ano ang gagawin nila kung sakaling mamatay siya. Ang naaalala lang nila, yung palaging binabanggit nito kapag kumakain sila. Buhay pa yung lola nyo. Kaso lang nasa buhol yun. Kung ano't ano man ang mangyari sa akin, pwede kayo lahat doon. Ando doon din lahat ng kapatid ko. Kinaumagahan matapos nung pagkamatay ng tatay nila, hinatid na nila ito sa bayan. Binenta nila lahat ng ari-arian nila doon para ipambili ng lupa na paglilibingan ng tatay nila. At yung matitirang pera, pamasahin nila papunta ng Bohol. Medyo tatalon tayo ng ilang taon. Gawa ng yun na lang yung nakalagay sa email ni Ronron eh. Pero ang sabi niya, nung namatay yung lolo at lola niya, netong ni Ronron, doon na nagsimula yung mga pangitaing talaga namang out of this world. Hanggang dito na lang muna, Tibs. Ilang araw lang, ipapadala ko yung karanasan ng nanay ko sa Bohol. Sana wag niyong kakalimutan yung naging kwento ng nanay ko. Muli-muli, ako na nagbabahagi ng karanasan ng nanay ko ay walang iba kundi si Ronron. Okay, gusto kitang palakpakan sa mukha, Ronron. Napakaganda ng kwento nitong nanay mo. Sobrang kakaiba. Sa lahat na nagpadala sa akin ng kwento, masasabi kong isa ito sa pinakasolidong nabasa ko sa lahat. Talagang grabe. Tinawid ako nito sa kakaibang dimensyon. Hindi ko alam na pwede talagang mangyari yan. Pero ang sabi nga ni Ronron, nagsisimula pa lang yung karanasan ng nanay niya. Kung naalala nyo, meron ako nabanggit doon sa kwento nung butika na nakaharap nitong nanay niya yung mga kamag-anak ni Aling Nazareth. Diba? Nag-trigger pala yung kakayahan ng nanay niya nung nakakita ito ng kung ano-anong espiritu doon. Sana pala mas inuna ko tong mga kwento na to, no? Bago yung sa may butika. Pero andyan eh. Hintayin na lang natin. At nga pala, yung opinion ko sa kwento ni Ronron. Yung sugat sa kamay niya, siguro sa akin lang sinakripisyo niya yung buhay niya para yung pamilya niya tigilan na nung mga aswang na nakapalibot sa kanila. Kasi matapos siyang mag-orasyon doon sa kwarto niya, nawala na lahat eh, di ba? Tapos sabi niya, tapos na, hindi na sila guguluhin. Tapos yun nga, ilang araw, walang nangyari. Siguro yun nga, binigay niya yung buhay niya para sa pamilya niya. Sobrang galing, ewan ko, nagagalingan talaga ako. Kaso nakakalungkot din no? Kasi nawala yung tatay niya. Pero kayo, kung meron kayong opinion sa kwento, i-comment nyo lang. At nga pala, usog natin ng umaga yung live stream ko para marami nang gising kasi alanganing oras na din to eh. 1:00 na. Baka tulog na yung iba. Bukas na lang tayo Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.